Hi guys, welcome sa aking YouTube channel. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka rin yun. At click mo notification bell para lagi kang ma-update sa mga video ang aking yap. Hi guys! So, it's a new day, it's a new life, it's a new beautiful Sunday ngayon sa inyo mga ka-solid. So guys, ang Solid Riders Club Gentri Chapter ay pupunta po ngayon sa Calauan, Laguna sa Isdaan or mini Thailand. So para po ito sa aming mga newbie, para po maligit member na po namin sila. So guys, samahan nyo kami kung ano mangyayari sa ating ngayong gala, ngayong araw. So sana maging masaya kami lahat at ingatan po kami ni Lord para sa aming paglalakbay sa kalsada. So guys, samahan nyo kami kung ano pwede mangyari sa ating gala ngayong araw. So guys, samahan nyo kami. Laguna. So stop over muna kami, may nasiraan kasi naplatan. So wait po kami hanggang sa magawa. So andun po sila ngayon sa pagawa para gawin yung tour ni Pops Rene. So kami may mag-relax muna kami dito sa may building ko. So yung mga kasama namin ito guys, ayun sila. So usap-usap muna. So maya guys, lakad na ulit kami. Pero medyo malapit na naman kami ngayon sa may Calauan. So konting-konting kembot pa lang at nakakarating na tayo. Si Pops dyan. So kami muna yung mag-lab team today. Makamasyal kami. Katili ka ng araw. So katili ka ng araw, nagkikis. Kaya talaga yung pag mga nagmamahalan. Oh, sarap, medyo maliit. Medyo may buhaya! Oh my God! Pakain natin siya. Ayan guys, nagmamadali na yung walang ligo. Pinilit pa namin. Medyo nagagalit po ang walang ligo. Actually wala pang ugas na kahit na ano. Ayan guys, so pasok na kami ngayon dito sa ating tahan. So Isdaan, sa Calauan Laguna. Sa ilan. So masaya-saya guys, dito may mga pasawag-pasawag pa. Or tubig. Siyempre Isdaan. Nakakabis ko yung sinaro ko. Yung kumalaw sinaro ko. Ang galing. Furnace.
lang naman ako. Siyempre nagbigay ako ng barya guys. Hindi naman pwede yung pupunta lang tayo tapos sila namin bibigay dun. Siyempre nakakaya. Nagtatrabaho din sila. Sa Sun City, sa Laguna pa rin po at para mag-swimming time kasi medyo pagod sa biyahe, kailangan natin magpalamig. Gwapo-gwapo naman, pasala-salamin. Magtatanggalin yung salamin ko So yan ating mga kasama. So maliligo din sila, pagandahan tayo mamaya ng suot kung anong mga meron kaya ditong mga mag-swimming trunks at saka magpapanty lang. So nagbabayad lang sila dun sa likuran. So ayun. So pag nakabayad tayo, pwede na tayong pumasok. At makikita nyo guys kung gaano ba kaganda o kung maganda ba yung loob ng Sun City. Pops J! Ba't tinalikan mo yung likuran? Yung mga kamag-anak ko sa Saudi, kamusta kayo dyan? Nasa Laguna ako! So ang ganda ng view dito, yung likod, may park ng likod, ang ganda ng bundok. So nakaka-amaze, sobrang ganda. Oh, di ba? Ang ganda ng likod ko. Abangan natin mamaya kung magpapati siya. Ano ko, tibak, besh! Tibak! O, abangan nyo guys. Kasi mga nagkanak. Magtitibak daw po siya. nga po guys, tapos na kayo mag-swimming, uwi and time na nga. So mahakpahabang lakbayan pa ito, pa uwi. So nag-gear up na kami lahat. Medyo pagod sa pag-swimming, medyo nakainom ako ng tubig. Kuday, my God. Pero laban lang pa uwi. So maraming salamat guys sa lahat ng sumama sa amin sa aking vlog at pamamasyal. So thank you so much. At kung di ka pa nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na ngayon and i-click mo notification bell para lagi ka ma-update sa mga bagong gala